Naalay sa iyo, maghari ka, Jesus. Sa habang panahon, sa puso ko'y ikaw ang tanging nais ko. Maghari ka, Jesus, gawin ang nais mo sa buhay ko ito. Naalay sa iyo at
Whatever machineries and supplies, King Eagle brand is the best. King Eagle Masen is very okay. King Eagle either gasoline or crude oil. King Eagle Supermarine, the best engine for fishing boat because King Eagle, the fisherman's and farmer's choice. But did you pay the price? King Eagle is the quality and lowest price. Remember the name. King Eagle, King Eagle, King Eagle. At ang iyang pagbukas sa pinakabag-o kanalang sa butuan o pagugnawan sarap pinakaramihan matagamdaman bugtong-atubag I&B Tingson Food Corner. I&B Tingson Food Corner diya sa mismo sa Magpuro 4 Barangay Ampayon, Butuan City. Ana mataliwan ang home and tuna sarap, native chicken, tinola, fried chicken, value meal, beef buffalo, also served best ice cream, special halo-halo, putlong and burger. Ay nakadabes, yaman yung pangalan. I&B Tingson Food Corner, Barangay Ampayon, Butuan City, National Highway. Matawagan sa cell number 0948604356. Atong paminawan ng testimonya ni Mrs. Mayet Magno na nagpasalamat sa Diyos kumikat sa kaayuhan ngayon na sinati human nga migamit sa Calabo Plus Herbal Capsule o Calabo Plus Liniment Oil. Nung sa doktor sa ako ang anang nado ko experience sa matris paksmar ko nila. Itong nag-uol ko pag-ayo kay siyempre wala ko kwarta. Itong nag-apo ko sa Ginoo sir nga asa di ko padulong ani pero naman ingon ako nga mo inom ko ka ng capsule nga kanang kalabo. Tulo upat ko ka inom na arang-arang na gud gibati. Ako gina-permente katong pag-inom hantod jud nga mawala gid akong tanan balatian sa akong lawas. Sa gibarte nimo yung plaza nimo Calabo Plus Liniment Oil. Panot sa mga biang likod na trabaho siyempre biyuda man ko ako jud aning kamot sa among pamilya. Salamat jud kaayo kanang yung tambala jud nga nakaayo jud na sa ako hang balatian jud sir. Talagang jud ang ginawa nagtudlo jud ninyo nga ako makainom jud anang tambala. Daghang jud kay salamat sa inyo sir. Ako di ay si Mayet Magno sa tibulong ko Car Village. Ay water wheel ang lanang nga napatog nga kay bulungan. May galagindot kayo ang testimonya ni Mrs. Jessica Tumbaga Mariano, nga asawa ni Gidon Mariano, nga mga tag-iya sa Jessica at Blossom, nga namakita sa San Francisco Street tapan sa karinderya ni Tidong Makasero. Bilit kay sila sa kaibiktibo ka maayo sa ayaw water wheel, kay ang lula sa iyang amiga naglubog na sa katri, nalata ng likod tungod sa bedsore. Dali na miuga na dihang gimitin og hapla sa ayaw water wheel. O ang panit sa ero, nga mahalon, nalata na usab tungod sa kagib, na ayaw gamit ang ayaw water wheel. Muna kita katumusulay sa gahom sa ayaw water wheel, try pangutana kan Jessica Tumbaga Mariano sa iyang cell number 0998-550-3040 aron nga siya kay mismo ang inyong pangutana kung sa ebektibo kamayo ang ayaw water wheel. Ang ayaw water wheel mapalit sa Pharmacia Freeman, Yani Pharmacy, Just Pharmacy sa Lingihan, CNC Pharmacy, Butuan Savers Pharmacy, WRB Pharmacy, H&M Pharmacy nga nakita sa Payon o mapalit usab sa Health Shop kaya sa Mall o Robinson. PNB Caraga Region kung Environmental Management Bureau uban sa pagpakabana sa atong kinaiyahan nag-ahon nga atong katimanon ang atong pailot uban sa PNB Caraga o sigahan dxka FM. Kini ang mensahe. Di mo ba napapansin mga malawak na bukirin napupuno unti-unti nang naglalaki ang mga gusali pinapatag ang kabundukan dagat ay tinatabunan kinakalbo ang kagubatan pag-unlad ba ay sadyang ganyan tungo sa mithing kaunlaran tayo'y may pananagutan sana'y huwag kalilimutan kalikasan may kayamanan kaloob ng kalangitan pag ito
Wag ito'y pinabayaan, tayo rin ang mahihirapan. Mga iboy sa mga puno, mga isda na may salaot, kagubatay sa ibang hayop, huwag hayaang tuluyang maglaho. O sa miting kaunlaran, tayo'y may pananagutan, sana'y huwag kalilimutan. Kalikasan ay kayamanan, kaloob ng kalangit, wag ito'y lalagaan, tayo ang makikinang. Kalikasan ay kayamanan, kaloob ng kalangit, wag ito'y pinabayaan, tayo rin ang mahihirapan. This is the music station of Kaisar Broadcasting Network, and you're listening to dxka FM 90.1 MHz, broadcasting from Uptown Batuan. This is dxka FM 90.1. Sa pagpagtulungan ng Kaisar Broadcasting Network, DXKA 90.1 FM, at sa ating station manager Maramik Sikubelo, pinarapat namin itatanggal sa inyo ang pinasahing pagtuntunan sa impilan nito, ang bakas ng kahapon. Bakas ng kahapon, isang programa na magtatalakay sa realidad sa mga problema ng ating mga pamilya at ng ating komunidad. Pagbabasa ng mga sulat pag-ibig at mga suliranin, magtatalakay ng pagkabuhayan na dapat tugunan. Isa-isahin ibahagi ang may impormasyon sa kalusugan at sa pangkusina ng ating mga ginang ng tahanan, at ang pagbibigay kahalagaan ng pang-espiritual na pagkain para sa kawang may karamdaman na kayang dalhin sa mga dalanginan pagkatapos ng ating pagtungkulan. Ito ang bakas ng kahapon at sa ating nakarang loob ng Kaisar Broadcasting Network DXKA 90.1 FM Radio, Butuan City. At sa ngayon, sa ating tagapagpayo, ang Pastor G.A. Pagkarunan. Okay, balik po tayo. Ating oras po ay 6 minutos na kalipas po ng alas 10 at tuloy-tuloy po tayo sa ating mga informasyon. Inamin ni House Deputy Majority Leader at Binan Laguna Representative Marlene Alonte ang Department of Education of DepEd na patunayan sa Kongreso na nanibigyan ng trabaho ang mga graduates ng senior high school kahit hindi sila nakapagtapos sa kolehiyo. Ginawa ni Alonto ang hamon sa gitna ng plano ng House of Representatives na i-review ang K-12 program ng DepEd na nagdadagdag ng 2 taon sa basic education. Nais din ng kongresista na magpakita ng patunay, ebidensya, saan, kailan at sukatan ang DepEd na ang mga senior high school graduates ay natatanggap sa trabaho, self-employed o nakapagtayo na ng kanilang sarili-sariling negosyo. Naglaan ng kawaran ng karagdagang 800 million pesos sa punong DepEd para sa 2020 kung saan ang 650 million dito ay para sa improvement ng K-12 program. Pinaalaala naman ni House Speaker Alan Peter Cayetano na nangako noon ang DepEd na kapag natapos ang K-12 law at nakagraduate na ang mga senior high school ay maaari na silang magtrabaho, kaya dapat matupad ang nasabing pangako. Ipinatupad noong 2012 ang K-12 program na ang layunin ay palakasin ang employability o kahandaan sa trabaho sa mga tapos ng senior high school.
batay mano sa 2018 report on ng online job portal na jobstreets.com. Ang Philippines, 41% ang mga kampanya ang undefinite at pinag-aralan pa kung handa silang tumanggap ng K-12 graduates. 35% ang hindi pa raw handa at 24% o isa sa kada 4 na employer lang ang handa. Oras po natin ay 8 minutos sa kalipas po ang alas 10. Nagsasagawa pa rin ng verifikasyon ng Bureau of Immigration sa tunay na pagkatao o pagkakilanlan ng Korea National na dumating sa bansa at ang pinapaniwalaang drug lord na manoy pinakawalan ng mga dxka na nagsagawa ng drug raid sa Pampanga noong 2013. Ayon kay Justice Undersecretary Mark Capiriti, ang Korean National na kinikilalang si Kim Yo-shok ay dumating sa bansa noong September 30 at walang record na balis sa database ng Bureau of Immigration. Una rito, bagamat wala pang confirmation, may hinala ang DOJ na ang dumating sa bansa na si Kim Yo-shok ay ang sinasabing drug lord na si Johnson Lee na target ng police drug raid sa Pampanga ay posibleng manong isandalan. Patay sa passport number na gamit umano ni Kim Yo-shok at binigay ng Korean Embassy lumalabas na itong na ay bumibiyahe sa Pilipinas noong September 30. Noon ang sinabi ni Senator Richard Gordon na malagaw umano ang natuntun ang mga otoridad ang kinarunan ni Lee sakaling ito ay nasa Pilipinas pa. Tinuturing na ang nasabing dayuhan ang magiging susi na kung ano ang totoong nangyari sa operasyon ng mga pulis sa Pampanga noong 2013. Handa na ang North Luzon Express at Subic Tarlac Expressway para sa inasahang bungso ng mga sasakyan na lalabas at papasok sa Metro Manila sa panahon ng pagulitan ng undas ng Nobyembre 1 at 2. Sa inilunsan nag-Safe Trip mo sagot program kahapon sinabi ni Attorney Romulo Kimbo, Senior VP Communication and Stakeholder Management ng INLEX Corporation na abot ng 200,000 na sasakyan kada araw ang daraan sa Manila Cavite Express mula October 26 hanggang November 2 na inuturing na peak season para sa undas. Sa kada araw ng nasabing panahon, inasahang papalo ng 280,000 ang bilang ng mga gagamit ng index habang inasahan na aabot ng 350,000 ang gagamit sa ECTEX. Imo-monitor naman ng Metro Pacific Tourist Corporation ang pagdagsa ng mga motorista sa Balintawak, Mineral Avenue, Santa Ines, Tarlac, Bukawi at Tipo Toll Plaza kung saan namumuo ang trapiko. Tigil na rin ang mga construction sa Inlex, CTX at Cavitex hanggang nakabalik turista mula sa bakasyon. Sinabi naman ni Luigi Bautista, Presidente ng Index Corporation, na bago pa man sumapit ang October 31, ay handa na ang lahat ng kanilang mga tauhan sa mga exit at entry spots. Upang malalay sa mga turista na naluwi sa mga probinsya sa undas para bisitahin ang namamayayapang mga mahal sa buhay. Tiniyak naman nag-toll regulatory board na walang magaganap na toll fee increase sa undas habang matapos ang taon. Oras po natin dahil meron po tayong 11 minutos ang nakalipas po ang alas 10. Ito po sa ating panatuntunan bakas ng tapon kasama po ang iyong lingkurin Pastor Jean Pagtarunan at John Reversion. Isang awit po sa inyo para po sa inyong pakikinig.
Iniyak kami, O Diyos, na mga anak mo. Nagawin ito pala'y nagasayo sa kalipay alagani mo. Kali mo may kipili, ang iyak kami, O Diyos, na mga anak mo. Nagawin ito pala'y nagasayo sa kalipay alagani mo. Tungkol sa hibuhat mo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo lang. Pag-iyak kami, O Diyos, na mga anak mo. Nagawin ito pala'y nagasayo sa kalipay alagani mo. Kali mo may ipili ang iyak kami, O Diyos, na mga anak mo. Nagawin ito pala'y nagasayo sa kalipay alagani mo. Tungkol sa hibuhat mo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo lang. Iyak kami, O Diyos, na mga anak mo. Nagawin ito pala'y nagasayo sa kalipay alagani mo. Kali mo may ipili ang iyak kami, O Diyos, na mga anak mo. Nagawin ito pala'y nagasayo sa kalipay alagani mo. Tungkol sa hibuhat mo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo, Diyos, kalino alagani mo. Tungkol sa kalipay sayang, musayo kami, O Diyos, para kanimo lang. Oras po natin ay 16 minutos ang kalipas po alas 10.
Iginit ng Philippine Association of Meat Processors Incorporated o PAPI na pangalanan ng Department of Agriculture ang mga brand ng tatlong pork products na nagpositibo sa African Swine Fever ESF. Very unfair pag walang brand na i-mention kahit lahat tatamaan. Sa totoo lang, hindi kami makarespond. Wala kaming hawak na informasyon. Ani spokesperson Rex Agarado. Pinupirman ng Department of Agriculture nitong Huwebes na nagpositibo sa African Swine Fever ang mga hotdog, longganisa at tocino sa nanaharang sa Mindoro. Tumanggi muna ang DA na sabihin kung anong kumpanya o brand ng processed meat ang nagpositibo. Pero tiniyak naman nila na hindi naman daw ito malakihang kumpanya. Ngayon man na dapat na raw i-recall o tanggalin mula sa mga pamilihan ang mga meat product ng kumpanya. Nais naman ni Senator Francis Pangilinan na tiyakin na matatanggal sa merkado ang mga kontaminadong mga nasabing processed pork products kung totoong kontaminado ang mga ES virus. Walang saysay ang ginagawang pagpatay sa mga baboy natin kung mayroong namang ESF na mapasok sa ating bayan at mapupunta sa ating mga pagkainan sabi ng Pangilinan. Ang ESF ay isang uri ng sakit ng baboy na nagtala na sa ilang lugar sa Luzon katulad ng Cavite, Quezon City, Pangasinan, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija at Rizal. Umabot na sa mahigit na 60,000 na baboy ang tinamaan ng nasabing sakit. Pati sa datos ng DA, aabot ng 60% ang kinakain karne ng mga Pinoy ay pork. Ang Pilipinas din ang ika-8 pinakamalaking pork producer. Nang angkat ng aabot ng 60% hanggang 95% ng karne ng pampi para sa mga kanilang mga produkto. Tiniyak naman ni Health Secretary at FDA Officer in Charge Eric Tuligo na walang epekto sa tao ang pagkain ng process na pagkain na epektado ng EFP. Nangako naman ang DE na isasapin ko ang brand name at kumpiyansang epektibo ng ASAP bago bababa matapos ang kanilang validation. Oras po natin ay meron po tayong 20 minutos sa kalipas mga na dyan. So, kumusta na po yung ating mga paminaw? So, kumusta na po kayo, no? At sana po ang araw po ng Bernes po ngayon ay maging mabiyaya po sa inyo. At sana po ang Diyos, siya po ang nagbibigay sa inyo ng inyong buhay. Diyos ang
Machineries and supplies, King Eagle brand is the best. King Eagle Masen is very okay. King Eagle either gasoline or crude oil. King Eagle Supermarine, the best engine for fishing boat because King Eagle, the fisherman's and farmer's choice. Not that you pay the price, King Eagle is the quality and lowest price. Remember the name, King Eagle, King Eagle, King Eagle. Atong paminawan ng testimonya ni Mrs. Mayit Magno na nagpasalamat sa Diyos kumikat sa kaayuhan ngayon na sinati human nga migamit sa Calabo Plus Herbal Capsule o Calabo Plus Liniment Oil. Sa doktor sa ako ang anang nado ko diferensya sa matris i-vaccine ko nila. Kung nag-uol ko pag-ayo kay siyempre wala ko kwarta. Itong nag-apo ko sa Ginoo sir nga asa di ko padulong ani pero naman ingon ako nga mo inom ko ka ng capsule nga kanang kalabo. Tulo upat ko ka inom na araw na gid akong gibati. Ako gina-permente atong pag-inom hantod jud nga mawala gid akong tanan balatian sa akong lawas. Sa gibarte nimo diya plaza nimo Calabo Plus Liniment Oil. Tanot sa mga tiang likod na trabaho siyempre biyuda man ko ako gid aning kamot sa among pamilya. Salamat jud kaayo kanang yung tambalan jud nga nakaayo jud na sa ako ang balatian jud sir. Daghang gid ang ginawa nagtudlo jud ninyo nga ako makainom jud anang tambala. Daghang gid kay salamat sa inyo sir. Ako dahil si Mayit Magno sa Tibong ko Car Village. At ang iyang pagbukas sa pinakabag-o kanalan sa butuan o pabugnawan sarap pinakaramihan na matagamdaman bugtong at tuwag I&B Tingson Food Corner I&B Tingson Food Corner diya sa mismo sa Magpuro 4 Barangay Ampayon, Butuan City. Ana mataliwan ang home and tuna sarap native chicken tinola fried chicken, value meal, beef buffalo, also serve best ice cream, special halo-halo, putlong and burger. Ay nakadabes, naman yung pangalan, I&B Tingson Food Corner, Barangay Ampayon, Butuan City National Highway. Matawagan sa cell number 0948604356. Music station of Kaisar Broadcasting Network, and you're listening to dxka FM 90.1 MHz, broadcasting from Uptown Butuan. This is dxka FM 90.1. Oras po natin ay may 30 minutos na nakalipas po alas 10 sa tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan kasama po ang lingkod ng Pastor Jean Pagtalunan at ni John Liberasyon sa self-control. Dilinaw ng Malacanang kapon na walang katotohanan na kaya umuwi ng maaga si Pangulong Duterte mula Japan dahil binali wala ito sa enthronement ni Emperor Naruhito. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na isang malaking kasinungalingan ang paratang ng isang Velasco sa post nito sa social media.
Ayon kay Panelo, kaya umuwi agad ang Pangulo ay dahil sa matinding sakit ito sa gulugan. Maging ang Department of Foreign Affairs ay naglabas na rin ng pahayag hinggil dito. Sumailalim ng MRI ang Pangulo at matapos uliin ng mga doktor ay nalamang muscle spasm lamang ang dahilan sa panakit ng spinal ni Pangulong Duterte. Kaya binigyan lamang ng pain reliever at pinayuhang magpahinga ng 2 hanggang 3 araw. Target ni Senador Bongo na lagyan ng Malasakit Center lahat ng pampublikong pagamutan sa bansa para matiyak na lahat ng Pilipino na walang pangbayad sa pagpapagamot ay matutulungan ng pamalaan. Si Senador Go, Chairman ng Senate Committee on Health, ay nagsabing inuuna lang ang mga malaking pampublikong pagamutan at susunod na ang mga provincial district hospital sa bansa para kahit sa kasulok-sulukan pa ng Pilipinas ang pasyente matitiyak na makakuha siya ng ayuda sa gobyerno para mabayaran ang kanyang hospital bill, sabi ni Go. Ang Malasakit Center ay tinatag ni Pangulong Gregory Duterte at Senator Go noong 2017 para tulungan ang mga kapuspalad na mabayaran ang kanilang pagpapagamot. Isang one-stop shop ang Malasakit Center na maaaring lapitan at hingan ng tulong ng publiko ang mga kinatawan ng PCSO, PAGCOR, DSWD, PERHAB at TUS. Ayon kay Go, sa ngayon ay may 47 Malasakit Center na nationwide na ang pinakahuli ang binuksan kamakailan ang Tagum, Davao del Norte. No? So maganda po ito na magkaroon po ng Malasakit Center para po ng ating mga kababayan na po yung mga mahihirap ay talagang mapagkukunan ng pansin kaagad. No? Yung banta po ng mga private hospital, no, na hindi tanggapin po yung mga penal members, sana po yung ating bansa ay tutukan na lang at kumplituhin po ang mga kasangkapan po ng ating mga provincial, regional at district hospital, no, sa pamahalaan para doon na, no. At kung ang PhilHealth ay nagbabayad po doon sa mga hospital, mga private hospital, bakit hindi na lang doon, no, palakihin po yung ating mga provincial, regional at district hospital, no, at lagyan ng lahat ng mga ekipo na kailangan na meron po sa mga private hospital, no, para po ay magbigyan po ito at maaaring gagawa tayo ng isang manifesto po nito ng itong kahit ang ating pagtuntunan bakas ng kahapon at kasama po ang aking grupo, no, ng mga kasimbahanan na maghimo po o manifesto para madinig, no, na bigyan na lang po at palakihin po ang ating mga provincial, regional at district hospital sa ating bansa para doon na lang tutukan na ang mga pasyente lahat, no, ay doon na lang po sa mga hospital ng ating pamahalaan para talagang serbisyo publiko kung ito man ang layunin, no? So kung kayo ay mayroong mga isipan hinggil po dito ay maaari po kayong mag-text po sa atin sa 0920323895 dahil ang inyong mga text po sa atin, ang inyong mga pananaw, ang inyong mga puro-puro ay maaaring gamitin po natin. Gagawa tayo naman na pisto in written, no, na ating ipabot ito kay Senador Bongo. Dahil siya po ang kaisip po nito na mapanukala, no? At walang iba, no? Ay kailangan po natin ay pasalamatan po ng mga tao na mayroong ganito. Ang ating mga senador sana ay mag-isip kung ano po ang matutulong po sa ating kababayan. Hindi naman po yung palagi na lang magbangayan dyan sa Osgado, no? Ating mga kongresista mag-isip-isip, no, ng mga plano para sa kapakanan po ng mga karamihan dito po sa ating bansa. Nanawagan ang mga ahensya ng gobyerno, particular sa National Housing Authority, si Senador Bongo na bilisan ang pagtatayo ng bahay na malilipatan ng mga pamilya na susunugan upang agad silang makabangon sa bumubot ng trahedya.
binisita at namahagi sa tulong si Senador Go sa mga nasunugan noong October 18 sa Peaceport Market 3 sa Barangay North Bay Boulevard, South Labutas City. Isa ang iniulat na namatay at umabot ng 200 na bahay ang nabos sa nasabing sunog. Kapag ganitong kailangan matugunan ang problema ninyo, pupuntahan ko kayo kahit anong oras po, sabi po Ligo. Nakakonsider na siya ang bahala sa uniforme at school supplies ng mga naipiktuhang kabataan para agad sila makapasok sa eskwela. Nagkaroon din siya ng mga nais umuwi sa kanilang pamilya na nasasagutin niya ang pamasahe ng mga ito. Inilang naman Ligo sa DXA na bilisan ang pagbibigay ng relokasyon sa mga biktima ng sunog. Kinuntra ang alkalde ng Palayan City na Baisiya ang report ng Pahayang Department of Agriculture DE na umabot na sa kanilang lungsod ang African Swine Fever o virus. Ayon kay Mayor Rainy Cuevas, mali ang report ng DE dahil wala namang ESF sa Palayan City. Sinabi ni Mayora, ikinagulat ng mga lokal backyard hog grocer ang anunsyo ng DE na umabot na sa kanilang lugar ang sakit ng ESF sa mga baboy. Hindi natin kailangan ang mga ganitong responsableng pahayag dahil makapekto sa hanapbuhay ng mga magbaboy dito sa amin, ni Cuevas. Ang alkalde, problema na ngayon na magsasaka ang mababang presyo ng palay at nagpapalas pa ng maling informasyon ng DE na makapag-apekto sa kanilang kabuhayan. Aminado ang alkalde na may nakapasok na 3 baboy noong September 30, 2019 galing sa ibang lalawigan bilang donasyon sa Home for Girls ng DSWD sa Palayan City, pero nang malaman positibo sa ESF ay kaagad na kinatay at inilibing ng hayop. Kaagad nagsasagawa ng surveillance hanggang 7 kilometro radius ang DE para malaman kung nahawa ang mga baboy, at noong October 9 ay ideklara ng DE Region 3 na negative sa ESF ang mga baboy sa Palayan City. Punso nito ay pinawi ng Lady Mayor ang naging anunsyo o pinabawi ng Lady Mayor ang naging anunsyo ng DE Secretary William Dar na agad naman nagpapalabas ng Certificate of Clearance na ligtas na sa ESF. Oras po natin, nagkaroon po tayo 22 minutos bago sumapit po ang alas 11. Nagpapatuloy pa rin naman ang bintahan ng mga piging liquefied petroleum gas o LPG sa merkado kahit may standards enforcement campaign at market monitoring ang Department of Trade and Industry sa Metro Manila at Karatig Lalawigan. Dahil dito kaya pinapayuhan ng DTI ang mga periko na bumili lang ng LP tank na nagtataglay ng PS at ICC markings upang hindi malagay sa panganib ang buhay ng mga mamimili. Unang gagamihan ang WQSY marketing sa Detail Bureau ng Philippine Standards at Import Company Clearance ICC na nagkalat pa rin ang mga LPG tanks sa speed gas at whisk gas na walang FPS at ICC marks. Nireklamo ng WQSY Marketing ang paglalaganap ng mura, di-sertifikado at substandard na LPG tanks, speed gas at whisk gas na may timbang na 2.7 kg at 11 kg na wala umanong GS mark, ICC at ilang mandatory markings na binigay ng DTI BPS. Subalit hindi manong mapigilan ang kinakaukulang ahensya ang nabiging LPG tank na lubhang delikado at may nakambag na panganib sa publiko. Isang WQSY marketing sa mga litimong manufacturers na may libo-libong magagawa na umasa sa industriya ng tunay na LPG tank ang nakapagpalago ng ating ekonomiya. Binigyan din ng kopya ng liham ang panangkanyang sa Department of Energy. Inimok din ng publiko na ipabot sa Fair Trade Enforcement Bureau ang mga bodega na pinaglalagakan ng mga piking LPG tank upang magawaran ng kawalang hakbang at masasampahan ng kasong kriminal.
20 minutos bago sumapit po ang alas 11 at tuloy-tuloy po tayo. Kumusta na po? At kung kayo po ay meron pong kailangan po sa atin, mga public service, 'Di ko kapugan ng dahil ka
Oras po natin ay 10 minutos na lang bago sumapit po ang alas 11 ipinasibak sa pwesto ng bagong talagang National Capital Regional Police Office Director Police Brigadier General Dibol Sinas ang hipi ng isang police community presence sa Pasay City habang naristo naman ang dalawang tauhan ito dahil sa manoy pangungutong sa mga super ng mga pampasadang van at bus para makaparada sa mga kalsada sa lungsod. Sa press briefing kahapon, tinukoy ni Sinas ang sinibak na opisyal na si Captain Mark Kauyan, EP ng PCP-7 ng Pasay City Police ng dinismarmahan at inalagay sa floating status. Nakilala naman ang mga nalakip niyang tauhan na sina Corporal Ronaldo Palyagaw at Jibuel Ilagan Bernal, kapwa nakatalaga sa PCP-7 at nasa kustodya ngayon ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group. Naugat ang kaso ng isang hindi kinagalang complainant ang lumapit ng IBIG at iniklamo ang operasyon sa pangutong ng naturang mga pulis. Ayon sa kanya, ipinatawag siya ni Uyan sa bisina nito noong September 28 at iginiit na itataas niya ang koleksyon na kalabiyahi na pamasayrong van at bus mula 500 hanggang 1,000. Sabi po sa ating mga balita, nakiusap naman ang complainant na huwag ipatupad ito at sinabing bukod sa binibigay ng sabisyal ay may mapulis pag nanghihingi ng 100 sa bawat biyagi na mga van at bus para payagan mga ito na illegal na makaparada sa lungsod. Hindi man pumayag si Uyan kaya nag-desisyon ang mag-complainant na idulog na ito sa IMIG. Agad naman ang kasal ng entrapment operation ng IMIG sa Grand Transport Terminal sa Hmpci, Malibay, Pasay City, October 23, kung saan nadakip sina Palyagaw at Bernal nang tumanggap ng 100 na marka money
halimbawa sa mga ipinain na tupir. Na-recover sa mga suspect ang ginamit na marked money at isang Glock at isang Beretta na service firearms nila. Sinabi ni Sinas na ang operasyon ay parte pa rin ng pinatutupad nilang intensified cleanse DNS campaign para tanggalin ang lahat ng skalawag at mga pasaway sa kanilang hanay upang higit na mapaglilingkuran ng publiko. Nagsasagawa ngayon ng mas maraming investigasyon ng pulisya habang inihanda ang pagsasampa ng kasong investitibo at kriminal laban sa naturang mga pulis. Abot ng 14 milyong pisong halaga ng Cebu ang napabiswa ng nagsanib Pulusang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA at Las Piñas City Police sa ikinasang bypass operation. Nagresulta na pagdangkip sa dalawang suspek kabilang ng isang Nigeria nasyonal na nagpakilala pang isang misyonaryo kahapon ng hapon sa naturang lungsod. Inalalang dayong suspek na si Christian Sokwi Boca o Koi abang natukoy ang Pilipinong niyang kasagwat na si Anthony Lusay. Siya na ulat mag-alas 3 ng hapon na ikasang PDEA at sa Piñas City Police ang operasyon sa isang bahay sa Marcos Alvarez Avenue, Barangay Talon 5 sa naturang lungsod. Ito ay makaraang nasa ilalim sa halos isang linggong surveillance operation ng PDEA ang suspect hanggang sa magpositibo sa kanyang illegal na gawain sa bansa. Hindi na makapalag ang mga suspect na nadakmain at pusasan ng pulis makaraang tanggapin nila ang mark Google money na may hanggang 280,000 buwan sa panggap na bayan. Dito na kumpiska sa kanila ang nasa 2 kilo ng halaga ng Cebu na tinangka pa unong i-plus senadoro ng mga suspect, ngunit nagapan sila ng mga operatiba na kuha rin sa kanila ang iba't mga identification cards na may iba't ibang pangalan sa kanilang ginagamit sa transaksyon sa dalawang cellphone at timbangan. Itinuturing ng PDEA ng isang malaking isda, si Okoy, na hinalang membro ng isang malaking African syndicate na nag-operate sa bansa. Nanawagan ng Metro Manila Development Authority sa mga pinuno ng mga lokal na pamahalaan na magtatalaga ng madagdag parking area sa bisinidad ng mga sementeryo para maiwasan ang mas bigat na daloy ng trapiko sa darating na undas. Sinabi ni MMD General Manager Jojo Garcia na mga pinuno ng mga lokal na pamahalaan ang dapat na magtatalaga ng mga paradahan sa mga nasasakupan nilang sementeryo para maging organisado ang pagparada ng mga motorista na bibisita sa punto ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Magpapatubad naman ang maximum tolerance sa NMDA sa mga motorista ngayong undas, ngunit nilinaw nila na hindi pagbibigyan ng mga husadang may-ari ng sakyan na basta ihambalan sa kanilang mga bikulo sa magdudulot sa pagbubukol ng trapiko. Manghuli pa rin naman sila ng mga sakyan na nalagpas ng tinagang parking space at mga lokal na pamahalaan. Nakakatakda pa rin namang magpulong ng MBE at mga leader ng mga LGU ng membro ng Metro Manila Council para paglalatag ng kanilang plano sa maayos na trapiko sa undas. Kansilado naman ang number coding ng Metro Manila sa February 1 na isang holiday. Tuloy-tuloy po tayo sa ating mga balita dito po sa Hmpci sa DXK. Kasama po yung lingkod yung Pastor Jean Pagkarunan at ni John Ray Relations Miss Control pagkatapos po ng ilang mga palaala. Loyal Accessories and Supplies, King Eagle brand is the best. King Eagle Masen is very okay. King Eagle either gasoline or crude oil. King Eagle Supermarine, the best agent for fishing boat because King Eagle, the fisherman's and farmer's choice. But did you pay the price? King Eagle is the quantity and lowest price. Remember the name, King Eagle, King Eagle, King Eagle. Atong paminawan
ang testimonya ni Mrs. Hmpci na nagpasalamat sa Dios kumikan sa kaayuhan ngayon na sinati human nga migamit sa Calabo Plus Herbal Capsule o Calabo Plus Liniment Oil. Sa doktor sa ako ang nang nado ko diferensya sa matris paksmar ko nila kung nag-uol ko pag-ayo kay siyempre wala ko kwarta itong nag-apto ko sa Ginoo sir nga asa di ko padulong ani pero naman ingon ako nga mo inom ko ka ng capsule nga kanang kalabo tulo upat ko ka inom na araw na gid akong gibati ako ginapermente atong pag-inom hantod jud nga mawala gid akong tanan balatian sa akong lawas Sa gibarti nimo nga plaza nimo Calabo Plus Liniment Oil. tanot sa mga tiang likod na ay trabaho siyempre biyuda man ko ako gid aning kamot sa among pamilya salamat jud kaayo kanang yung tambalan gyud nga nakaayo gyud na sa ako ang balatian gyud sir daghang gyud ang Ginoo nga nagtudlo gyud ninyo ako makainom gyud anang tambala daghang gyud kay salamat sa inyo sir ako ay si Mayit Magno sa Tibungko Car Village. At ang iyang pagbukas sa pinakapag-o kanalan sa butuan o pabugnawan sarap pinakaramihan matagamdaman o tuwag-tuwag ay ang Bitingson Food Corner diya sa mismo sa Magpuro 4 Barangay Ampayon, Butuan City. Ana mataliwan ang home and tuna sarap native chicken tinola fried chicken palgi meal beef buffalo also serve best ice cream special halo-halo putlong and burger ay nakadabes yaman yung pangalan I&B Tingson Food Corner Barangay Ampayon, Butuan City National Highway matawagan sa cell number 0948604386. This is the music station of Kaisar Broadcasting Network, and you're listening to dxka FM 90.1 MHz, broadcasting from Uptown Butuan. This is dxka FM 90.1. ng Kaisar Broadcasting Network, dxka 90.1 FM at sa ating station manager Marnik Sikubelo. Pinarapat namin itatanghal sa inyo ang pinasahing pagpuntunan sa impilan nito, ang bakas ng kahapon. Bakas ng kahapon, isang programa na magtatalakay sa realidad sa mga problema ng ating mga pamilya at ng ating komunidad. Pagbawasan ng mga sulat pag-ibig at mga suliranin, magtatalakay ng pagkabuhayan na dapat tugunan. Isa sa hindi bahagi ang may impormasyon sa kalusugan at sa pangkusina ng ating maranginan ng tahanan at ang pagbibigay kahalagaan ng pang-spiritual na pagkain para sa kawang may karamdaman na kayang dalhin sa mga daranginan pagkatapos ng ating pagkuntulan. Ito ang bakas ng kahapon at sa ating nagkahandoob ng Kaisar Broadcasting Network dxka 90.1 FM Radio, Butuan City. At sa ngayon, sa ating tagatampayo, ang Pastor G. Pagdarungan. Okay, salamat po. Oras pa natin ay meron po tayong 2 minuto. Nakalimpas po ng alas 11 at tuloy-tuloy po tayo sa ating paglilingkod po sa inyo sa bakas ng hapon kasama po yung lingkod at ganun po man po ang ating Muslim Control si John Ray Evolution. Ipagpatuloy po natin pagkatapos po ng mahalagang patalastas. Ang Cancer General Merchandise, ang tigaba o tigapod-apod sa pinakalabing na ilahana ng Calabo Products. Karon, maghatod ka ninyo sa 5 minutong mga impormasyon o kaalam may tungkol sa maayong panglawas. Kini ang tulungan Calabo Healthline Report. Calabo Healthline Report. O karon, aliana ang atong magsisibyan. Kini si Andy Magsabiyon, akong kabanan si Alex Hambo. Ito nato sa Calabo Plus Herbal Capsule, Calabo Plus Liniment Oil, Charisma Beauty Soap o Charisma Kojic Soap.
Kaya kami yung kauba. Sa atong bagong tulumanon. Kita ang atong puhunan mga gala. Ini atong lawas, no? Kung sa atong na siya ampingan. Kamo ni mauni ang naglihok para mabuhi ang atong pamilya. Para makita kita ang adlaw-adlaw. Sa atong ampingan, ang atong kalawasan. Herbal product nga itong i-introduce sa ila. Ini ang giingong Calabo Plus Liniment Oil, Calabo Plus Herbal Capsule o ang dua ka mga habo, no? Pagwapa-panggwapo. Ang Charisma Kojic Soap. Pag-usama ang Charisma Beauty Soap. Isa ka sa ilong ang inyong paliton ang mga igala. Mugwapa ka bisa pag murag paluwang imong ilong. Madayra nag-smile kong Charisma Beauty Soap ang imong gamiton. Well, my God! Pero kawalang alis ang atong hisgutan karon, no? Ay kahapon ato mag-iisa-isa pag mention, no? Ang mga gihimo kato mga herbal plants nga gihimo or anaa sa Calabo Herbal Plus capsule. Isa-isa man nato kato, no? Para masayran sa mga tigpaminaw kung unsay mga doon or unsay ingredients nga gihimo sa atong Calabo Herbal Capsule. So, atong review, no? Doon na ito'y kuhan, malunggay, sa patong uban. Ay ginseng, pampagahay sa kaunoran. Doon na itong giingon nito, sa ba ito? Yellow, kung itong dilaw nga, luya. Doon na po ay ito nga tawa-tawa. Which is epektibo sa mga gitinggit. Muna karon kuan. Sa una wa mo na i-recognize ko sa una. Kaya murag gikuha nga lang nga. Pero karon daga na ang mituo, no? Ang tawa-tawa o sagig ka epektibo pang tambal sa di lang kay sa dingki lang, no? Ato naman ginisugas gapon. Pero mga gala atong pagaisgutan. Kining giingon nila usak kung ano siya nga sakit kanang murag halos talang ang apektado or ang prone ining sakita kabanan ang mga babae. Kadaghanan ko dyan ay mga babae nga naman kaha mo na itong hisdutan taon-taon. Aniya na ang food supplement na kompleto. Sakto o aprobado ang Calabo Plus Herbal Capsule. Calabo Plus Herbal Capsule. Maayo na sa pag-maintain sa mga maayong panglawas. Kahit sunog kapis kayo sa pamatik. Makusog sa enerhiya o stamina. Mupalikod sa imong immune system. Plus, andam sa pagpakibatok sa mga nagkadayang mga balatigan. Musulay pa sa wild. Dili na kita sa kasalit. Calabo Plus Herbal Capsule. Epektibo. Sigurado. A quality product of Yes Marketing. Ang Lex, no, kasama sa atong giingon ganina, no, atong pag-isgutan karon kining sakit lagi nga UTI. Ang sama ng UTI, urinary tract infection. Ano na atong pag-isgutan karon kung asa na makuha or unsay mga hinungdan excuse me, sintomas o unsa ang pagtambal ang UTI. So, unahan siguro nato kung unsa kung asa makuha or kung kinsa ang dali matapnan ni ining UTI. Kay sa pagkakaroon bitaw, no? Kawan na nagsadik kay babae lang maigon ining sakit ng UTI. Pati lalaki, mga kabataan. Daghan. Pati nga ni bata. Pati kapus. So tanan. Pero ang kuan lang mas high risk or ang mas taas-taas nga porsyento nga kaning matapnan ang mga babae gid. Mga babae gid, no. Kaya naman matod pa, no, sa ato kuan sa ato research nga ang babae mubuo ra ang ilang agihanan sa hugaw sa ihi. So kung mubuo ra ang agihanan sa ihi sa mga babae, mao nay paspas kuno makasulod ang mga mikrobyo. So ang hinungdan gyud sa UTI ay lain ang mga mikrobyo. So mao na siya. Para maligayan nato magkaigsunan, no?
Sama sa itong giingon, maintain lang ta tumar og Kalabo Plus Herbal Capsule. So, mao man ay usa ka mga epektibo nga tambal sa karon nga mga generation ng taigsunan. Kay kini ginamaon kini sa mga epektibo sa mga herbal nga mga tanong. Nala sa tanan nato mga suping tigpaminaw, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong nga tulumano. Kini inyong alagad sa kanginan si Alex Halbo. O kini sa inyong alagad gihapon sa kanginan. Ano di ba sabiyon? Hantod sa sulod higayon at ang ilang yapon sa samang takla o samang sibiyan. Timani kanunay, ang kapsula nga makatabang kanimo alang sa pag-maintain sa maayong panglawas. Ang Kalabo Plus Herbal Capsule. Makulit na karon sa mga nagkadiyang mga tindahan. Okay, salamat po at 10 minutos ang kalipas po alas 11 at babasa po tayo ng isang litter sender po dito. No? Tawagin lang po natin ng Sylvia. Sylvia, magandang umaga po sa inyong lahat. Sana po ang grasya ay sufficiente po sa araw na ito para po sa inyo. Ano? At bago natin babasahin po yung sulat po ni Sylvia, ito mula ang isang awit mula po kay Jamie Rivera.
Pastor G. Kumusta at magandang umaga po sa inyo. Sana ay nasa mabuti kang kalagayan sa pagtanggap sa aking sulat. Pastor G, ipanasya pong sumulat sa inyo dahil malapit na naman ang undas at panahon ng Kapaskuhan. Pastor G, tuwing sumasapit kasi ang tinatawag na Burmans, palagi akong binabalot ng matinding kalungkutan. Kasi bisperas ng Pasko nang mamatay sa heart attack si Mando, ang pinakamahal kong asawa. 2 taon na nakalilipas. Pastor Jin, tawagin mo lang akong Sylvia, 38 years old, at hanggang ngayon ay hindi pa ako nakapag-move on dahil sa tingin ko ay perfect husband si Mando. Pastor Jin, may diferensya po kasi siya. Yan ang dahilan na hindi kami nagkakaanak. Pero sa kabila nito, hindi naging hadlang ang kanyang kapansanan, ang pagiging mabait niya at malalahanin ang dahilan ng aking labis na pagmamahal sa kanya. Kahit Pastor Dean, 2 taon na siyang nawala, nangunguli na ako palagi sa kanya. Maraming naliligaw sa akin, pero wala akong makitang makapapalit sa kanya. Gayunman, kapag ako'y nag-iisa, labis ang aking pangulina. Ayoko rin tumandaan mag-isa, kaya ako'y nakapisan sa kapatid kong matandang dalaga. Nanatili po ako doon sa aking kapatid na matandalagang nakapipisan. Ngunit ang muling pag-asawa ay malayo sa isip ko. Dahil para sa akin, one and only si Mando. Pastor Jean, paano ko maibisan ang sakit na nindarama ko dulot ng matinding kong pangulilan? Sana mabigyan niyo po ako ng isipan, hindi po dito sa inyo. Kumagalang Sylvia.
23 minutos na kayo, Pasko. Alas 11 at balik po tayo kay Silvio. Salamat, Silvio, sa inyong sulat, no? At maswerte ang mister mo dahil kahit nasa kabilang buhay na po siya, no? Nanatili kang nagmamahal ng wagas sa kanya, no? At kung ang ating pagtulunan sa Biblia na makadinig po siya, siguradong natutuwa po siya sa iyo, no? Marami namang nanatiling single at nabubuhay ng maligaya, no? Hindi ibig sabihin na kung ikaw ay nariyan, no? At wala kang kaligayahan, ano? At kailangan po ay humanap ng ibang kaparaanan, no? At meron akong isang ehemplo, no? Si Shirley Peral, no? Isang ibig sabihin ay bigo sa pag-ibig, ika nga, no? Pero nanatili po siya, no? Naging matibay ang kanyang pag-isa at ngayon ay aktibo sa mga gawain sa simbahan, no? At umaawit ng masasaya at talagang nakakakabig po, no? At nakakahawa po yung mga pagpupuri niya sa Panginoon. Isa po ay ating Pastor Lenny Campana Pulido, isang dalaga din po, no? Siya po ay naging OFW sa loob ng 6 na taon. At meron po siyang alaga na kanyang pamangkin, na kanyang pinalaki pala, no? At masaya naman po siya. Ngayon ay pastor po ng Hmpci Butuan Chapel, no? Ay masaya naman sila, no? Hindi naman inisip po yung mag-asawa kasi po ay ikaw ay makaranas na yung kaganaan at responsable na asawa. At siguro walang pagkakataon na masinghagan ka. Hindi katulad po ngayon, no? Ang iba po dyan, nasinggo pa, no? Nangungupit pa sa sarili nilang sweldo, no? Kapilanggot lang po yung ang sinasahod, no? At yung nga ng aking anak na sa Isabela po ngayon ay nakakataon po na siya po ay para makuha po yung transcript of record po ng aking bunsong anak, no? Na nag-aral po sa Isabela State University ng Chemical Engineering ay bikwento po yung asawa ng pamangkin ko, no? Isang engineer yung pamangkin ko na sa Ibayong Dagat. At mangyari, no? Mabait naman po yung pamangkin ko, talagang manang-mana. Pero ang problema dahil po ay ang sweldo po niya ay nandun po sa kanyang mama, yung kapatid ko, no? Yung kanyang mama, yung kapatid ko ay andoon ang asawa ay konti lang po at nagre-reklamo na, no? Mabuti dahil po mabait po yung babae, yung asawa ay pinabayaan po niya dahil meron naman po siyang trabaho siya isang pharmacist, no? So meron po yun at yung kwento mo ay talagang ay mapalad po ng iyong mister, no? Kahit na sa kabilang buhay ay natili po kayong nagmamahal. Pero huwag mong hayaang maging dahilan ng kalungkutan ang pangunin mo sa kanya, no? Tama lang na alahan mo siya and he deserved it. Ngunit sa iyong pag-alaala, pasalamatan mo ang Diyos ng pagkakataong ibinigay niya upang maging katuwang mo sa buhay si Manjo. So yung nakaraan, kumbaga ay isang bakas ng kahapon. Di ba? Pero huwag mong ibig sabihin na dahil doon malungkot ka, kailangan ay bumalik ka, maghanap ka ng kaparaanan. At isa doon ang aking binabanggit ko sa inyo ay maglilingkod ka sa Panginoon. Humanap ka ng mga simbahan ay nagpupuri sa Diyos, no? At i-google mo ang inyong panahon dahil alam ko po hindi ka po magsisisi. No, katulad sa aking binabanggit ko sa inyo, isang dalaga din po hanggang ngayon, si Maylene na Bastida, no? Diyan po sa Duungan. Masaya naman po siya, no?
Hindi man dahil na pag wala kang kapasama po sa buhay ay malungkot ka, no? That is mali. Talagang mali po yan. Mapalad po kayo dahil nag-iisa at wala po kayong problema sa buhay at ang inyong gagawin lamang po ay maglilingkod sa Panginoong totoo. Yung bang maging misyonero, di ba? Maging evangelista, maging talagang mag-share po ng salita ng Panginoon para maging masaya at magpupuri sa Panginoon. No? So, kung ako'y gusto rin man, ay mas mainam po na maging masinong ka sa paglilingkod sa Panginoon dahil doon mo makikita kung ano po ang kasayahan. Marami pang ibang dahilan para masaya. Huwag mong pigilin ang pag-ikot ang daigdig sa pagkawala na iyong butihing asawa. No, butigo po ay kailangan po kayo ay bumalik sa Panginoon para po kayo ay maging masaya. Diyan nyo matatagpuan ang tunay na kasayahan sa isang tao. Hirang sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y silang. Pagkatao ay mayroong dangal. Sino may pag-ibig? Sinong nagmamahal? Kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga. Ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kundi ako nagmamahal. Sino ako?
music station of Kaisar Broadcasting Network, and you're listening to dxka FM 90.1 MHz, broadcasting from Uptown Batuan. This is dxka FM 90.1. Oras po natin ay meron po tayong 32 minutos na kalipas po ng 11 at ito na po yung ating huling stropa po ng ating pagbiling ko dito po sa pilan sa DXKA 90.1 FM kasama po po ng Pastor Jim Pagtalunan at John Revolution. Tayo po ay idalangin po natin itong mga balita na nabawasan ang mga nagsasabing sila ay duka. Magandang balita po ito. Pero ano po sa katotohanan? Yun nga na kailangan panalangin na sana po ay patuloy po itong mabawasan at mayangat po ang ating ekonomiya at mabawasan po ang nagsasabing sila ay lupa. Magandang balita na mabawasan ang mga nagsasabing sila ay nangihikabos sa buhay. Ngayon lang may positibong survey ukol sa naranasang kahirapan sa bansa. Dati ang mga survey ay nagsasabing marami ang nagugutom at nakaranas sila na hindi kumain sa buong hapon. O di naman kaya ay 2 bisis lang kumakain. Pero sa pinakabagong survey ng Social Weather Station o SWS noong nakaraang Setyembre, nabawasan ang mga nagsasabing sila ay naghihirap sa buhay. Ayon sa SWS, 42% lamang ang mga pamilya ang nagsasabing sila ay naghihirap. Mas mababa ito sa ginagawang survey noong Hunyo na 45%. Dahil sa Visayas lamang tumaas ang mga nagsasabi na sila ay naghihikabos, pero sa halos lahat ng lugar o riyon, marami nagsasabing hindi nila itinuturing na sila ay naghihikabos o naghihirap sa buhay. Ang latest survey ay itinagawa namin naman ng Malacanang. Patuloy lamang daw ito na ginagawa ng pamahalaan ng lahat para mapagaan ang buhay ng mamamayan. Ito naman daw talaga ang kanilang sinisikap at gustong may sakatuparan. Mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino. Nais ng pamahalaan na maging komportable ang buhay. Target pa umano ng pamahalaan na mawasan ng malaki ang mga nakararanas ng kahirapan. Pinag-aralan ano economic managers kung paano marireduce ang mga nakikikaos at mapaunlad ang kanilang buhay. Maganda po nga magtuloy-tuloy ang ganitong naranasan ng mamamayan. Mas mainam kung may baba ang presyo ng mga pangunahing pangailangan gaya ng bigas. Sa kasalukuyan, mataas pa rin ang bawat kilo ng bigas sa kabila ng maraming imported.